Magandang araw po sa inyong lahat. Narito kayo sa Mangahas Interviews. Ang pag-uusapan po natin ang malungkot at hindi pa tapos na usapin ng mga extrajudicial killings kaugnay ng anti-illegal drugs campaign. May report pong inilabas ang Commission on Human Rights nito lamang nakaraang linggo. At kasama natin ngayon si Commissioner Gwendolyn Pimentel-Gana, ang Commissioner in charge dito po sa usapin ng mga karapatang pantao na investigasyon. Magandang araw, Commissioner Gwen. Magandang araw, Malu, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood dito sa programa mo. Magandang araw. So, Gwen, meron kayong report na inilabas tungkol sa investigated cases ng extrajudicial killings kaugnay ng anti-illegal drugs campaign. Ano po ang general findings? Doon sa aming na imbestigahan na 800 plus cases, may nakita kaming pattern of circumstances na nagsasabi na ito ay parang deliberate acts on yung mga perpetrators. Katulad ng sinabi natin na makikita natin na example na pag binaril ang isang nanlaban na supposed to be biktima, makikita mo na dun sila tinira sa masiselang parte ng katawan katulad ng ulo at ng dibdib na talagang makikita mo merong intent to kill. So these are just a few patterns na nakita namin aside from the fact na yung mga sinasabi ng mga witnesses na merong mga na-plant na mga evidence, ang mga baril na na-plant doon ay pare-pareho ang caliber katulad ng .22 at .48. So sa tingin namin, mga red flags ito. Okay. Alright. Ma'am, doon sa 882 cases, ano po, 1,100 ang mga biktima. Ano po yung profile? Meron kayong datos kung ano yung kanilang edad, ilan ang babae, ilan ang lalaki? Bigyan niyo nga po natin ng profile itong mga naging biktima. Mga mas maraming lalaki. So mga 800 plus na lalaki, tapos mga babae, mga 40. Tapos may mga wala ding information na hindi namin nakuha, no? Pero ang karamihan nito makikita natin na they belong to the parang low income, no? Sector of society. Katulad ng mga may mga driver dyan, may mga fisher folks, makikita mo na mga iba mga out of school youth or walang mga trabaho. So talagang biktima ang mahihirap dito sa war on drugs. Alright. Ngayon para po patas, may nakita din ho kayo at kasama sa report, ang sabi ninyo, mayroong 18 biktima na pulis. At meron din naman ng mga dating pulis na 7. At meron din by profession mga fishing vendors at saka mga taong unemployed, pero meron ding mga professionals. So ano ho yung kabuang profile na nakikita nyo? Mix ba tong mga biktima? Although karamihan, sabi ninyo ay galing sa mga mahihirap na communities. Totoo yan, Malu. Unfortunately, makikita natin na ang mga biktima ng EJK are basically yung mga uneducated or yung mga walang trabaho. So they are belonging to yung mahihirap ng mga kababayan natin. So sila talaga ang naging biktima dito sa war on drugs. More than those na makikita mo na educated at masasabi mong may mga kahanap buhay. Okay. At nakita nyo rin para lang malinaw na yung report kumpleto. Halos 50 pahina. Tingnan nyo rin yung edad ng mga naging biktima. At sabi niyo lagpas kalahati 25 to 44 years old. Pero may 11 bata. Ano ho yung masasabi? Yung mga bata ho ba nasangkot lang o caught in the crossfire? Yung masasabi natin ng mga bata, some of them were caught in the crossfire. Sa others, yung mga minors, below 18 years old, naging biktima din. Kasi nga, either hinuli sila na wala man lamang sila pinagbigyan ng opportunity na parang tawagin ang kanilang magulang para mag-explain. So bigla na lang silang dinampot, no? So itong mga minors na to, mga teenagers basically, nasangkot din sila dito sa drug on war.
Okay. Ngayon, meron hong mga parang emblematic cases, katulad nung kay Kian de los Santos na nakuha sa CCTV. Pero binanggit ninyo sa report na isa sa naging yung malaking problema, pinagmaramutan o hindi kayo binigyan ng mga dokumento at impormasyon ng Philippine National Police. Pakipaliwanag nga ho, bakit ho sila naging maramot? Malo, ang rason na binigay nila sa amin, basically, kasi inutusan sila ng higher ups, no? Alam natin na may directive ang Presidente Duterte at that time na huwag mag-share ng documents sa CHR mismo at sa ibang mga organisasyon na mga human rights organizations. So, from the President himself, at the same time, syempre, ang hierarchy ng PNP, naglabas din ng kanilang mga direktiba at mga advisories na dapat humingi mo na ng permiso sa kanila bago makarelease sila ng mga dokumento sa amin or sa ibang mga human rights organizations. No? So, of course, dahil sa may mga directives ang authorities, hindi ngayon nila freely ma-share ang kanilang mga documents or ang kanilang mga resulta ng kanilang investigasyon. Okay. So, naging balakid ho ito, pero sa inyong report, sinasabi ninyo na maraming kaso na pulis ang perpetrators. Meron din naman na hindi identified o yung mga assailants, no, na sinasabi ng inyong report ay mga drive-by killing o yung mga gaano kalaki yung dami ng kaso na pulis ang nasa sangkot, police personnel o police units. Mandami din, Malo, no? So, masasabi ko I believe ko hindi ako nagkakamali, nasa mga 400 plus cases. No? Okay. At this is of course alarming kasi alam naman natin na dapat pag police operations, may protocols na sinusunod, di ba? Mm-hmm. So I would imagine na kung ganito ang mga sinusunod na protocols, dapat it will not result to deaths. Mm-hmm. Di ba? At saka kung sasabihin mo talagang tama ang mga proseso, hindi naman siguro mapapayagan na manlaban ang mga kanilang hinuli. Kasi, syempre, pag hinuli mo isang tao, alam mo na wala na siyang weapon at alam mo naman na hindi na siya makakalaban in that way na ang police malalagay sa alanganin. Kasi pag nag-operate sila, hindi lang naman isang police ang involved. Malaking grupo. So kung iisa lang ang iyong accused or ang hinahamol mong criminal, so siyempre, meron kang di ba, yung ibig sabihin, you have sufficient personnel to catch that particular person. Okay. Ngayon, sa datos po ninyo, tinitingnan ko yung report. Sabi ninyo, 478 incidents in the course of law enforcement operations. Ang sabi ng police, dapat may presumption of regularity. At 698 persons yung kanilang nabiktima o napatay o nasaktan. 246 incidents involving parang unidentified perpetrators. Ibig sabihin, 2/3, 1/3 police operations. Ano ho yung sabi ng police sa inyo? Nakuha nyo na ho ba yung kanilang komento sa inyong report? Wala pa silang komento, no? But we intend to have a consultation and dialogue with yung mga government agencies na involved in this drug war. Okay. At isa doon, very importante, of course, ang PNP, no? Kasi gusto din namin naman malaman, kasi sabi nila, they are investigating those cases. So ano na ba ang resulta ng investigasyon? Kaya lang naman, of course, na hindi natin sila nasali kung anong side nila dito kasi hindi nga sila nag-share. Mm-hmm. Di ba? Pero kung forthright sila at binigay nila ang mga dokumento na kailangan namin, I'm sure na we would definitely appreciate kung ano man yon ang kanilang mga kailangan na masabi. Mm-hmm. Ngayon, meron mo kayong datos tungkol sa halos karamihan ng regions ng Pilipinas. May mga na-record na kaso ng extrajudicial killings. Meron ho bang parang pattern ito? Kasi tila marami sa Metro Manila, Central Luzon, Central Visayas. Ano ho yun? Ibig sabihin ba ho ito ay naging nationwide talaga yung pattern ng pagpatay sa mga nanlaban at pagmaramot sa mga datos? Well, it would seem na talagang widespread or nationwide yung war on drugs. Diba? Nakikita mo, sa lahat ng sulok ng Pilipinas,
talagang implemented yung war on drugs. And alam natin na dun sa mga metropolis, maraming mga napatay, at sila talaga ang para naging concentration kung saan nagkaroon ng EJK. So, pattern talaga kasi ang mga kung law enforcement operations, ang most of the reasons given nanlaban, di ba? Ganon. Tapos doon naman sa mga extrajudicial killings ng mga alleged vigilantes, makikita mo na mayroong pattern kasi the way the act was done of killing was very brutal, cruel, parang brazen, no? The way the operations were done, katulad ng riding in tandem, or kaya bigla na lang papasok sa bahay, tapos dadamputin yung tao, tapos babarilin, sa harapan ng kanilang mga mahal sa buhay, or ipapatalikod lang yung mahal sa buhay. Paglingon nila, patay na yung kanilang kapatid or asawa or anak. So these are things na talagang very, very serious na kailangan bigyan ng pansin ng gobyerno. Dapat they must realize na meron talagang pattern na they have to address this kind of killings. Na-record din po ba yung mga naibalita ng mga naka-masking tape, yung mukha o yung katawan, o kaya parang tipong merong placard pa na wag pang marisan mga drug addict? Ano ho yung nasilip nyo dun sa mga kasong 882? Oo. Yung mga ganyan, di ba? Yan yung mga extrajudicial killings ng vigilantes. Meaning to say, it was done by alleged unknown perpetrators. So, ang ating demand dito sa police or sa mga security forces, gawin nyo ang lahat na magagawa ninyo para hulihin itong mga ito. Yun ang obligation nyo as state, as government. For unidentified perpetrators, you must run after them. And you must make sure na lahat ng mga circumstances, evidence, must be taken into account when solving the case. Ang problema, dahil sa siguro may culture of fear na rin, for witnesses and family members to come forward kasi natatakot sila na baka sila uli ang maging biktima. So there has to be trust in our security forces. They have to earn the trust of the people that they are serious in trying to solve these cases and bringing to justice the perpetrators. All right. Ma'am, nabanggit nung inyong report na karamihan doon sa mga napatay, ng mga riding in tandem o yung unidentified na mga vigilantes, nasa watch list, drug watch list ng police. Paano ho nagkaugnay yun? Parang unidentified riding in tandem, vigilante, pero nasa drug watch list ng police, yung biktima. Oo. Hindi ba kataka-taka yan? Di ba? Red flag din yan Kasi pag nasa drug watch list ka, or even some of them kasi nag-report sila. Di ba? Rineport nila ang kanilang sarili. So nagpalista sila na kasi they want to be rehabilitated. Some of them naging victims din ng extrajudicial killings. So why na parang targeted itong mga taong ito? Di ba? Bakit sila parang naging biktima? When in fact, they should have been sort of protected by the authorities kasi nga nag-report naman din sila. At since nasa drug list kayo, so alam na mga authorities na itong mga to gumagamit ng droga, therefore dapat alam nila na willing magpa-rehabilitate itong mga taong to. Okay. Ngayon, meron ho kayong sinabi na nagbigay naman ng pulis ng mga datos at dokumento at reports. Ano po? Tungkol sa mga halos 250 cases. Gaano kakumpleto? Kasama ba dito yung parang tipong mga medical legal reports na dapat requirement kung death by gunshot ang mga mamamayan? Ano po? Kasama po ba dito yung mga death certificates na sabi nila pwede rin namang na-doktor o hindi malinaw kung ano yung naging cause ng pagkamatay? Gaano kakumpleto yung mga dokumentong ibinigay ng pulis? Sapat ba para magsampa ng kaso? Sa iba, meron, kompleto naman. Pero hindi mo masasabing sa lahat ng 200 plus kompleto, no? So makikita mo na some lang, meron lang police initial report, pero hindi kompleto. Di ba? Yung parang hindi from start to finish ang investigation conducted or the documents submitted.
So how can you come up with a concrete conclusion to a certain case kung hindi naman kumpleto ang mga dokumento mismo ng mga nag-imbestiga ng kaso? All right. So sabi ninyo, sa parang pagsusuma ninyo, ang problema ng anti-illegal drugs campaign, walang effective o kulang ang effective, prompt at transparent na accountability mechanisms. Nagbibigay daan tuloy sa kultura ng tinatawag na impunity. Ano ho yung ibig sabihin nun? Well, kasi alam naman natin na dapat yung access to justice easy, di ba? For victims, gano'n, ano? And the mechanisms that must be in place, dapat trustworthy, at the same time, facilitative, no? Ang nangyari dito is that ang mga pamilya ng biktima, dahil sa hindi nila alam kung magsusumbong sila, papakinggan sila, hindi na sila tumutuloy. At most of the time, parang sabihin na lang nila na ano na lang, sige na lang as long as hindi na kami ma-involve sa kaso kasi ayaw din nilang ma-identify sila. Kasi nga takot nga sila. So walang processes na facilitative, na parang trustworthy, and at the same time parang meron silang easy access to it. Wala kasi you have to go through a lot of procedure. Pupunta ka doon sa police na kung yan naman din ang allegedly na pumatay sa kanilang family member. So how can they have trust on that police, di ba? So it needs a lot of kailangan natin recalibrate itong ating system of giving justice or access to justice to the victims of extrajudicial killing. Ang sabi po ninyo sa report, tanggap nyo naman na may problema sa illegal na droga. Pero gusto nyo rin ipaabot na parang tila merong pagkukulang o abuse o excess para ang CHR ay makapagganap ng kanyang kaso ng mandato niya. Ito hubang report na isumite nyo na kay President Duterte? Nasabitan namin ito sa Presidential Commission on Human Rights, which is under the Office of the President. So binigyan din namin ng copy ang Department of Justice, binigyan din namin ng copy ang PNP, and of course, the Judiciary, and of course yung Congress, the House, and at the same time the Senate, and the committees investigating these cases. So we are reaching out to the different, DILG din of course. So we are reaching out to the different government agencies that are actually involved in the fight against drugs. Sa ngayon po, tila bakante o holdover ang inyong status bilang 5th Commission ng Commission on Human Rights. Sabay-sabay na nagtapos ang inyong tenure nitong Mayo 5. Pero wala pa hong bagong appointees. Ano yung status ngayon nitong report at moving forward? Ano yung parang inaasahan ninyo na mangyayari sa inyong report? Malo, yung kulang ng mga commissioners ngayon, ng end term namin, does not affect the report, the validity of the report, because the report was actually done during the term of the 5th Commission. Okay. So ngayon lang namin na ilabas, pero noon pa yan, natapos ang investigasyon. Of course, we are looking forward that justice will be served to all the victims, and there must be a continuous investigation of EJK cases in the next commission. So we are hoping that independent-minded, competent people and people with a strong sense of justice and truth will be appointed to the Commission on Human Rights 6th Commission. Alright. Ngayon, nagkakatalo po yata kung ilan talaga yung total cases ng drug war-related killings o kung ilan yung biktima in all. Sabi ng ibang civil society groups, abot yan ng mga 16,000. Sabi ng police, abot yan ng mga 6,000. Ano po yung inyong na-ascertain? Kasi ang inyo pong nasilip, mga datos ng 3,900 cases, pero 882 yung fully investigated at kompleto yung inyong dokumento. Ano po ba talaga ang bilang? Abot po ba ng 16,000 o 6,000? Tama ka dyan, no? Iba-iba ang mga datos. At
of course, tinitingnan natin yung official pronouncements ng mga police. But at the same time, we take into consideration yung mga datos na binibigay din ng civil society. So kami sa CHR, we accept lahat ng mga information given to us at kino-cross-check din namin from the cases that we investigated. Ang masasabi ko lang is because of the limited resources sa CHR have, we were only able to investigate mga 3,000 plus, nearing 4,000 cases. No? But mga cases na to, nakikita namin na existing din sa cases investigated by the police, at the same time, cases investigated by the civil society. So it's just a matter of reconciling yung dalawang records. And I hope in the 6th Commission, pwede pang magawa ito. Alright. Meron ho bang value o papel ang inyong report na maitutulong sa International Criminal Court? Dahil may investigation ho na tila medyo naantala lang pero tuloy pa rin ang investigasyon kay Pangulong Duterte at mga nasa likod ng war on illegal drugs. Yung report niyo po ba ay makatutulong o magsisilbing dagdag impormasyon sa ICC inquiry? Alam mo, syempre, iba ang proseso ng ICC. Kami naman, ang report namin can stand alone. If they want to use it as part of their evidence or kung ano man ang kanilang gustong gawin sa report namin when they appreciate it, nasa kanila na yon. No money is stopping them from doing so. So it's an open report and it's there in public. So they can use it in whatever way they want to. All right. Paano naman po yung mga pamilya ng mga biktima na nandoon sa report ninyo? Yung ilan ay tila buong-buo, ano po, yung inyong investigation. Yun ho ba yung mga merong katapat na kasong isinampa na sa korte o pwede pa nilang habulin sa International Affairs Service ng PNP? Paano ho yung next steps doon sa mga pamilya? Oo. Of course, kung kami ang nag-iimbestiga, ina-advise na namin ang pamilya at sinasabi namin kung ano yung mga courses of action available to them. So, kung pwede, we ask them to encourage them to file cases kasi this is the only way where they can achieve justice for their loved ones. Just to update you, yung actions taken by the Commission, meron kaming 19 cases considered for filing sa Ombudsman, sa prosecutor, at saka sa Internal Affairs Service ng PNP. Meron kaming 70 administrative cases filed already, 31 criminal complaints filed with the assistance of the CHR, and 11 criminal cases in court. So these are actions that we come up with to help the families of the victims. Okay. Ngayon, napansin ko lang na medyo anonymized yung pangalan ng mga pulis, yung pangalan ng mga police units na nasangkot doon sa mga inimbestigahang kaso. So, sabi niyo may sinumiting kaso sa Ombudsman at iba pang agencies. Meron ho ba kayong parang tipong list ng mga talagang sangkot sa mga kaso na inyong inimbestigahan? Kasi para naman patas doon sa mga wala namang kaugnayan sa mga kaso. Oo, of course meron. And really release naman namin to sa tamang lugar at authorities. Kasi of course we respect their privacy. And if there is a consent from the family members to reveal their identities at kung ano mga actions taken, then we will of course respect that. But if they do not give their consent, syempre we respect their privacy. All right. Ngayon, meron hong naging komento nung lumabas yung report ninyo. Ang sabi ng PCOO Secretary, lumang kwento na yan, lumang storya na yan. Ang sabi ng NTF-ELCAC, huwag nyo nang dagdagan pa yung pag-demonize sa gobyerno at pagpapagwapo sa mga naging biktima. So, paano ho yun? Ano yung pakiramdam? Ano yung nasisilip na sa usaping ito? Medyo parang sa gobyerno mismo, hindi mahusay ang naging pagtanggap. Yung issue on rehash, hindi ito rehash. Kasi yung initial report na release namin last year was validated by the report, by this national report. So ang nangyari lang nun,
Kasi yung last year is just a report on the EJK cases in Region 3, Region 4A, and NCR. International report, kabuong Pilipinas na, kabuuan ng country na kung saan merong mga EJK cases. But it's very, very important to note na the findings in the initial investigation reflected dito sa national scope. So in other words, ang pattern is very actually the same, in extrajudicial killings that we observe. So the government should take this very, very seriously and do something about it. Kasi it's already, parang common denominator sa lahat ang pattern ng mga sabi namin na-observe namin. Oo. Ngayon, si Pangulong Duterte nung sumumpa bilang 16th President, 3 bagay, drugs, crime, corruption. At sabi niya in 6 months, later on sabi niya in 1 year, later on na-extend, tatapusin niya ang problema sa droga. May pananagutan ho ba si Pangulong Duterte bilang Commander-in-Chief at bilang Chief Executive na naglungsad itong Oplan Double Barrel? Alam mo, ang criminal justice system natin, of course, is directed to the accused and the perpetrator, di ba, na nahuli. So there has to be evidence when you talk of the justice system, the formal justice system. If makita nila na if a case is filed and evidence is shown that President Duterte was involved in a certain crime, then of course, masasagot siya. Pero sa kabuuang pangyayaring ito, I believe that he has a moral obligation sa lahat ng pangyayari because hindi naman niya dinideny na marami siyang mga sinasabi tungkol sa drug on war. And katulad ng kunwari yung kanyang mga sinasabi na patayin ang mga andik na yan, gawin nyo. So, these things are coming from the president and some people might take it as a directive to them, di ba? Pero when it comes to criminal law, you have to show that it was a direct effect. It has a direct effect on the crime that was committed. Okay. Siyempre, it has to be by evidence. All right. Pero command responsibility po ba ang prinsipyong pwedeng ilagak dito? Kasi after June 30, wala nang immunity from suit si Pangulong Duterte. As I said again, a case has to be filed. When you put a person in when you accuse a person, a case must be filed against that person. And evidence must establish that that person is guilty. Diba? You cannot just, out of the blue say na wala ka namang kaso file, you just accuse. Para na rin tayong mga katulad ng mga nangyayari dyan sa social media. Diba? So, it has to be in accordance with due process and the law. Okay. Ngayon si incoming President Bongbong Marcos Jr. Nagsalita na itutuloy niya yung war on drugs. Ano po yung nakikita ninyo? Kasi sabi nila baka vulnerable points o bagahe ng incoming President ang dalawang issue, ill-gotten wealth at corruption at human rights. Ano yung sa tingin ninyo maganda sanang asahan? Una, sa pagpili niya ng mga susunod na commissioners ng CHR. At pangalawa, kung ano yung kanyang agenda o programa for human rights. Meron ho ba kayong masasangguni o mai-advise? Well, ayoko naman maging presumptuous at mag-advise sa kanya. I'm sure marami na siyang alam na dapat niyang gawin. Pero ang maganda nga sana is that sa pagpili ng mga next commissioners sa 6th Commission, sana sundin natin yung Paris Principles kung saan nakalagay doon kung ano yung magandang proseso ng pagpili ng independent commission. So, meron naman itong mga qualifications. So, siguro maganda din isang proseso is that aside from looking into the capability or independence of each nominee, siguro i-open natin ang nomination process sa mga civil society, 'di ba? Members or even to human rights organizations that they can nominate kung sino sa tingin nila ang karapat-dapat na umupo sa Commission on Human Rights. Okay. So that
magkaroon ng confidence na this is a very participative and transparent way of choosing the next commissioners. Alright. Ngayon, may balita ho weeks ago na parang pati yung Presidential Museum at Archives turned dark o biglang nawala online. Meron mo bang batayan kung mangangamba man ng ilan na baka mabura o mawala o maisantabi na o ma-archive ang mga records ng CHR Commission tungkol dito sa investigasyon nyo at mga kaso? Well, dapat wag magamba in a sense that meron batas naman. May batas at meron ng pera na nakalaan para sa pagtayo ng Memorial Commission. Kaya lang, of course, pag sinabi mo may batas, there's a possibility na sa next Congress, meron silang gawin doon sa batas na yon. They can amend or they can repeal, no? But we are appealing, of course, at alam naman ng mga tao na what really happened in history at hindi mo naman pwedeng burahin yan. So I believe that it is to the best interest of the next administration na ituloy nila ang programa ng pagpapatayo ng Martial Law Museum. Okay. Martial Law Museum meaning parang mula ho noong Marcos I administration at hanggang ngayon. Kaya kayo nabuo, yung Commission on Human Rights para imbestigahan yung mga kaso ng human rights violations nung panahon ng ama ni Bongbong Marcos. At ngayon, itong extrajudicial killings naman. So, lahat ho ba ng records na yun intact at nakatabi ng maayos sa CHR? Oo, pero actually, yung Martial Law Museum only refers to the martial law years. Alright. Yung batas kasi very specific. No, it provides for the compensation of victims during the martial law years. So itong museums na ito will house all the paraphernalia or mga historical artifacts, tsaka records of those who were tortured and killed and disappeared during the time of the martial law years, nung time ni President Ferdinand E. Marcos. Alright. Ngayon, Kong Gwen, ang mga tao ngayon ay parang tila nalilito. Yung iba ay hindi na tinatandaan o ayaw ng alalahanin o tila nakalimutan na kung ano yung kasaysayan ng Pilipinas noong panahon ng martial law, Ferdinand E. Marcos Sr. at ngayong panahon ng war on drugs ni President Duterte. Ano yung i-advise doon? Should we forget? Should we actually not look back at history? Sabi nila baka sa pagkahalal kay Bongbong Marcos Jr., the past will be our present and future at we might have forgotten our past. Well, di ba sabi naman nila, how can you move forward or do change if you forget your past, di ba? Because the past is supposed to be lessons learned that you will not repeat. It is very important that they will acknowledge the past. No? We are not judging itong si presumptive President Bongbong Marcos. What we are just saying is that he has to accept the fact that during the time of his father's regime, there were abuses, there were people killed, there was torture, there was corruption. He has to acknowledge that to be able to make the citizens of this country believe that he is here to do good. Kasi if you deny history, what are you saying to us? You're just going to revise it? For what? For your own self-interest? Why? So this is our collective history and it happened. You cannot erase it. So you have to accept it if you want to move forward. Because you have to realize that there was, your father committed crimes against the Filipino people. Therefore, you have to say sorry for these crimes and make amends to those who were victims of these crimes during the father's time. But we are willing to give him a chance as long as he is able to reconcile the past with the present by saying, I'm sorry, and I recognize that there were mistakes done in the past. All right.
At sana nga po, sabi nila sa educational system natin, maging malinaw, matibay, at malalim yung pagpapahalaga nung nakalipas ng ating kasaysayan. Tila ho may pagkukulang, ano ho, pagdating sa kwentuhan o aralin tungkol sa martial law period ng Marcos I era at ngayon ho, yung war on drugs, paano kaya sasalaysay sa ating history books? Napakalungkot malo talaga. Kasi nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan ko na may mga anak pa sa grade school, high school. At sinabi nila sabi ko, ano ba yung aralin panlipunan? Sabi ko, ano bang tinuturo dyan? Ang sabi nila is more of like history of the world, tapos may history sa Philippines, pero very, very short history. And then, pagdating daw sa martial law, lahat daw ng mga ang dinidiscuss, ang building na tinayo, ano ang progress, etc. And it was like nothing about, political scene at the time, how people were killed, how people were abused. Walang ganon. It was more of like very superficial discussion on that history of the Philippines. So, it is very sad na hindi man lamang namigyan ng panahon nung time ni example nila ni Pinoy, di ba? Nila ni Ramos, si GMA na sana ma-revise at that the educational system or our history there na subject would really reflect what happened in history. So malaking kasalanan yun sa ating mga kabataan. Okay. So sana wag na maunit. At kung ang ating mga leaders ngayon ay seryoso sila na to reform the educational system and to give our youth the sense of history and love for country, they must reflect the real occurrence in the years that have passed to make us the country we are now. Okay. Ngayon, if the history of the war on drugs would be written, nalilito ang mga tao, ito po bang mga napatay, mga kriminal o mga biktima? I think hindi ganun klaro. Ano po? Saan natin sila ilulugar? Sila ba'y victims o sila ba'y criminals na kaya naman napatay? Ang pulis ho ba is source of rescue o source of violence against these people? Paano ho isusulat yung kasaysayan? Ang report ninyo malinaw na may mga napatay na mga biktimang civilian at mga pulis ang sangkot. Pero sa pakiwari ni Pangulong Duterte, he's doing the nation good. Dahil kailangan patayin at lipulin mga drug addicts. Alam mo, napakaganda nung tanong mo, At mahirap din. Mahirap, Dapat talaga pag-aralan. Pero ang akin is that yung framing kasi ng war on drugs ni President Duterte was that he was actually waging a war against criminals. Ang kanyang turing sa mga lahat ng gumagamit ng droga kriminal. Pero alam naman natin na hindi. Ang framing is that we can look at it also as a health issue, as an issue even of poverty and mental health, on people. So these are things na hindi man finactor in sa war on drugs. Mm-hmm. So ang feeling ko it's the approach was really militaristic or parang ang feeling ko is sometimes very cruel in a sense that you are not giving any more dignity to the life of an individual. Kasi marami naman dyan na nalulung sa droga because of poverty, of lack of education, or maybe mentally they are, lacking or may issues sila sa mental health nila. So these things are important when you consider actions taken against these drug addicts. You cannot just say criminal sila lahat. Hindi. Mm-hmm. So there are different aspects in looking at the problem of drugs. So I think dun nagkamali, when they started out the war on drugs. Yung framing nila sa response to the problem. Na parang peste o talagang problema lahat ng mga nagdodroga. Pero sa report mismo ng PIDEA at ng Dangerous Drugs Board, karamihan doon sa sinasabing 1 million yata o naging 2 million na mga drug addicts
one-time user o hindi naman talaga gumagamit na parang in repeated manner or toy. At merong social context, ano po, context. So, sana nga ho, no, mailinaw kasi baka akala ng mga tao, lahat ng mga nagdodroga, lalo na yung sabi nga nila, di ba, save the user, jail the pusher. Parang tila doon, hindi ganong naging malaki ang harvest ng jailing ng pusher. Ano po, yun ho ba natingnan nyo rin o nasilip ko rin na naging problema? Hindi ganun ka-specific ang aming study, no? Pero of course, the take into consideration na talaga naman ang daming na preso. At sabi nga ng PNP, more than 300,000 yata yung kanilang na rehabilitate, supposedly, no? At these mga taong to, hindi naman na-identify kung one-time user or habitual users, pero they just dump them all together there. As you said na nga, wala namang yung talagang concrete study, di ba? At saka yung response nila for rehabilitation, iba-iba. Di ba? Hindi mo alam kung it really changes the person. Kasi noon at that time, meron akong namamalitaan, pinapasayaw lang, di ba? Or naglilinis, community work. So, does it really address the problem? Yung response nila to rehabilitate alleged drug addict. Alright. Sa panghuli, Gwen, ito ho bang report ninyo isusumite ninyo sa halimbawa sa Human Rights Commission ng United Nations kasi meron tayong Universal Periodic Review, ano po? At ang CHR ang parang isa sa mga malaki yung papel sa paggampahan nitong ulat na to. Oo, kasali kasi yan sa mandato namin. We have to submit reports to the international community, especially to the United Nations. So kasali yan. We will be submitting to them. Alright. So napagod ho siguro kayo na dahil mukhang lahat ng regional field offices at mga investigators ninyo. So maraming salamat po, Gwen. Mukhang talagang napakahirap nitong report ninyo dahil ang daming datos, ang daming mga segregated, disaggregated data. Ano po? Sana nga po matuloy-tuloy. Sa panghuli, tingin nyo ba magkakaroon ng matibay, malinaw na human rights agenda o program ang incoming Bongbong Marcos Jr. administration? Dapat, to inspire confidence in his administration, dapat malinaw at nakalatag isa-isa talaga kung ano ang kanyang human rights agenda. Alright. Maraming salamat, Gwen, at keep safe po. At regards sa next stage ng inyong buhay, yung ating members ng 5th Commission. I think with this report, parang tipong magandang exit report. Ano po? Job well done, I think. Salamat po, Gwen. Magandang araw.